That's a really big truck. Lipat diha siya, Shing. Kuhan, Samson na siya. Line for testing starts here. Testing ta? Di ba nasakit?
Fairbanks dapat model gina siya sa una. Kung saan na siya nga model? Model lagad ka ng mga nasa barbaric na gabi. Piste sure ka? Oo. Pagkaon ka ng girls. From a girls disco. Tapi na ako model nga ka naman ng mga May kay atay. para sa itong Natasha Denzel pa nga model ka doon ka ng palmole mo sa mga girl eh. Kana bang usually ano sa mga alcoholic beverage man ah. Tanto ka yun ka ng mga siksik eh ba mukbang shorts ba ka ng piladaho kung Alex. May muti ko kung Alex ay ma. Mingan niya gitsa bro gitsa mailan gitsa standard kay sa kutok ka lang di ba yata. Sige palitan na lang. Okay. Ang kani sir, nindot kini sir, napagpatapin nga to. Ilan na sa kulalig. Atot yung kulalig. Okay. Standard kay kutok ba? Kinsa kay toy na eskwela diya sa Singapore kayo?